Hello guys! For today's video, dumalo po tayo sa grand opening ng Honey Arcade located at Solib, Florida Blanca, Pampanga. Ayan, napakaganda po ng building nila. At kasama po natin si Miss Maria Celine F. Lopez ng Better Wash Out Laundry Shop. Ito po ay magre-ribbon cutting ceremony po tayo. Kasabay din po sa grand opening ang Better Wash Out Laundry Shop. Ayan po. Pasok po tayo guys. Tignan natin ang mga washing machine nila. Napakaganda at napakabago nito. Ito ay siguradong ang palalaban nyo napakalinis at napakabango sa Better Wash Out Laundry Shop. Tara na guys, magpalaban na po tayo. Halika na. Bye guys.